So what we'll do, we'll recap yung mga exciting na nangyari over in Palawan. Pasalamatan natin yung mga PBA fans sa Palawan. Hmm? Oo. Punong-puno yung venue, ha? O, di, tsaka kahit saan daw sila pumunta, nag-iiyakan yung mga... Talaga? Nag-iiyakan yung mga tao pag nakita yung mga players. Mukhang mainutangan ng mga players to. Mga bata? Mga bata ba? Daddy! Daddy! Mga nag-iiyak. Tontuwa sila. Nakita nila in person yung mga... Kasi second time na to, di ba, sa Palawan? Yes. Second time na, di ba? Yes. So yung mga umiiyak, salamat binalikan mo ko. Ang dami mo pinangako sa akin dati. Bumalik ka rin. Hindi! Yung mga fans nga to. Okay, sige. They were just so, you know, they're so thrilled to see their favorite PBA stars, and I guess that's the best part of All Star Weekend. Now you go to, di ba tayo? Nakailang All Star na tayo. We've been to so many places na, di ba? Yeah. Boracay. Especially after Palawan, ano? Davao. After my retirement. Para mga vacation. Pero nung player ka, nakailang All Star ka? Wala. Hindi ako available. Nagkakataon eh. Hindi ako available pag All Star Week. Walang imbitasyon. Ano lang, parang either may sakit ako or may injury ako. So, or hindi ka pinili. Yun rin. yun din. Hindi ka ba naalala mo pa? Nakailan ka? Isa? Three. O tatlo. So yeah. Ano yung, saan yung cities na? Ang dami may sakit nun? Mahina yung batch namin. Hindi, puro Manila pa nun eh. Ah, Manila. So okay, first year. Rookie sophomore, puro junior. Manila, you missed out. Meron kami sa Cebu. First year kasi, rookie sophomore, junior. Panalo kami. Against veterans. Next year, Centennial team versus kami. Okay. So, one game in Manila, one game in Cebu. Tapos, third year, RSJ versus veterans, talo naman kami. Manila lang yun. Manila. Yeah. Pero maganda yung, ano, yung lalo na yung third. Kasi yun yung ano eh. Kumbaga yung something that they were actually proposing, I don't know if it's actually pushing through or if there's really an actual proposal na Phil-Ams versus locals. Yun yung All-Star on my third year na parang ganun yung nangyari. Kasi parang ano, sila Marlo, kayo nila Marlo versus sila Asi. Hindi, kami nila, ano, kami nila Asi. Di ka naman junior ako eh. Junior ako na rookie. Pero kumbaga predominantly Phil-Am. Yes, yung so nakasabay ko. Tapos yung ano, yung mga veterans, yun usually yung mga homegrown. Sabagay, web ka naman eh. Ano may mga apelido dyan na, ito web, ayan. Ang web, taga Paranaque. Doon yan. Pag-going back to the Palawan All-Star Weekend, very eventful. Oh yes. Daming nangyari na you know, the people are still talking about it. Oh yeah, ang daming controversy. Controversy? Really? Oh. And it even gained international press, yung mga nangyari doon, ha. Sumikat eh. Sumikat yung mga bata natin. But I think the highlight of the All-Star game has to be always, no, the dance off. You know, inaabangan na. Diba? And it has become an all-star tradition. More than the game itself, I think. Oh, palagi ko, oh, kasi you know, the players put a lot of effort para mag-insayo. Sobrang effort mga night before. Hindi, itong ano, ha, may inside scoop ako diyan. Oh, ano inside scoop? So every year, parang 7 years na ata nananalo yung grupo ni Arwin. Tuloy-tuloy yan eh. Ah, okay. Sa ilang years na lagi daw nananalo yung sa kanya or more often than not yung sa kanya. So, ang ginawa ng South, ito nila, parang nagbibida si Arwin, magcha-champion na naman sila. Kasi Arwin nagtuturo doon sa grupo niya. Siya choreographer. Choreographer noon. Alam mo ginawa ng South? Kumuha ng choreographer doon sa Palawan. Nagpaturo sila. Sino ba nanalo? Sino ba nanalo sa dance? South. Oh, nagpaturo sila dahil sabi nila ayaw na nilang matalo. Kasi lagi silang talo. Kaya pala medyo maayos yung... Paano ba nagsimula yung dance-off na yan? Kasi hindi alam mo. I think that wasn't even PBA plan. Wala. Players lang. Parang players nagkaanuhan. Tapos naging ano na siya, para every year, the player. Palagiway sila Arwin, sila Gary David ang ano niyan yung mga promoter niyan eh. And maganda, naging tradition na siya, and fans look forward to it. And it's a magandang way for the players to, you know, show the fans na, oh, ito. Kung anong ginagawa nila sa gabi. What they cannot do. Diba?
Anyway. Sino pinakamagaling na ano? Na sumayaw? Sumayaw? Individually. Individual? And I think yung choreographers. Hindi, I guess you're looking at Arwin for the North and then Joe DeVance for the South. But, hindi sila favorite ko. Sino naman na favorite mo? Ang favorite ko, yung mga Supreme Confidence. Umaapaw ang confidence. Kasi nagtanggal ng t-shirt. Eh, may mga salbabida palang dala. Ano yun? Yun ang inspiration mo. Hindi. Okay, we have video of... wala? Ah, wala. Wala tayo wala yan. Wala pala nun. Yung kay Bo tsaka kay Paul Lee. Ano, wala pala. Pa, baka mamaya ang konti. Sige, mamaya. Baka mo. Gusto mo, pakita mo muna yung... Wala ata ano eh. Di ata available sa network natin. Wala tayo. Bakit hindi mo na lang itaas? Rights, wala na. Wala ata tayo ng rights eh. Ba't hindi mo na lang itaas yung t-shirt mo? Pareho rin naman. Sige, tayong dalawa. Ah, yan, ako si Paul, ikaw si Bo. Bo. Si ito si Terence. Si Melton to, ha? Melton. Nasa loob si Melton. But anyway, so well, we later, don't have video ano, pa we'll maybe try we to can get show it to you later. What? Anong meron tayong video, Jello? Ha? Ready pa nila. Meron tayong kay Jawo. Bago yun. Yung pasa niya, no? Yung Shakey's one-on-one, meron tayo. Si Ray Lazaro. Ray Lazaro, tsaka si Philip Cesar. Okay. Pero ano ba, yung sinasabi rin, may nabasa rin ako, yun, most memorable All-Star. Yung ano pa rin, no? Jawo. Jawo. Oh, the first, Jawo was the first Fernandez one, right? Oo. Tsaka yung RSJ Vets, 89. Oh. Baby Dalupan was the coach. It's on YouTube, hanapin nyo. It's there. And for me, it's still the best. One plus, of the best just All-Star because moments. Rin yung ano because of Jawo and Fernandez. Yung last play tapos Baby D, 'di ba? Tapos pinagkamay sila ni Baby D. Ay, umiyak ako sa bahay. Talaga? Oo. Oh. Galing eh. Galing no? Eh. Oh, sobrang ano, sobrang kasi if people don't know, you're actually a big Baby Dalupan fan. Jaworski. Jaworski. Jawo. Ikaw ba? Di ba ikaw Chris pa ka? Hindi, Toyota ako. Toyota ako. Tsaka ano, special sa kasi Toyota fan ako. Eh, siyempre. Tapos naghiwalay sila. Eh, magkagalit yung dalawa. Oh. Si Jawo tsaka Fernandez, pinagbati ni Baby Dalupa. Eh, sus, tumatalon ako sa bahay. Kilig na kilig ako. Tuwan-tuwa ako. Nun. Oh. Okay. Ah, okay. So, we're still preparing the... Si Gina. Si Gina. We're still preparing si Gina. But speaking of All-Stars, that was your favorite and this is the concept. And we heard a concept of maybe making it homegrown versus Phil Am, so yung guys. Pwede ba yun? What is your first? Ano ba, pwede ba yun yung homegrown versus, is that something na can be ano ba, accepted by people? Is it, I don't know, is it politically correct na ipaglaban mo yung homegrown Phil Am? I know a lot of people want it, but I'm not so sure if it's I don't know kung ano ba siya, tama ba na ipaglaban natin kasi Pinoy naman dapat lahat, di ba? Dapat. Sige, ikaw. Parang ikaw, well, parang feeling ko gusto well, mo before eh. Kasi ito sa sensitive issue because of... Oh, yung mga fishing. Diba, nagpupunta pa mga Senate yung mga homegrown, di ba? And parang ayaw ng PBA nun kasi it would divide the league. So, ngayon, siguro, natanggap na rin. Buti nga, hindi ako pinatawag dun sa Senado eh. Bakit? Kasi kung may paturo sa akin sa mapa, saan yung summer, hindi ko matuturo. Hindi mo matuturo. Baka ipag-deport ako. Bagay, kasi karamihan sa kanila galing sa summer eh. No? At saka nagpunta ako dun. Oh. Nagpunta ako sa summer is nung, ano, eh, nung break natin. Oh. Wala kang Amerikano. Hindi late na yung summer eh. Si Maranto na landing sa wala late. Afam doon. Wala afam. Hindi, marami ngayon kasi di ba dun sa, ano, dun sa UN. Pero... maraming ano doon eh, may base doon dati. Oo. Oh. May ginawang airstrip doon ng ano. Okay, so ikaw, payag ka, you think for that... entertainment sake. Yes. Yes. Oo. Yes. Pwede. Kasi ano eh, it would generate interest. It would kaya nga lang para magiging home and away yan eh. Oh. Yung crowd niya. Di pag ano, pag ibang laro, sana nagko-cover pa tayo tapos sa laro sa US. Yeah, sa, yeah. Wait pa tayo doon. West Coast. Ano sana nagko-cover pa tayo? Nagko-cover ka pa bang? Papaalam tayo. Alam mo yung hindi din sa ano pa akala mo nagko-cover ka. Ang lakas pala mga harap nito eh. Hindi na nga, bawal. Ibang kata eh. No, ikaw, don't you think it might create animosity? Ako. Ba't ba ayaw mo? Yun nga, I think there has to be, I'd like to force it towards the direction of unity rather than
having that classification. Ang favorite ko pa rin is rookie, sophomore, junior. Pero kasi masyadong maiksi yung ano, nagkakaroon minsan ng ano eh, ng drain in which wala pong pasok. Dapat malupit yung RSJ. Eh, ang lupit-lupit ng RSJS. Mas dapat RSJS. For first four years, lahat magkakasama. Okay, okay, okay. Look at the first, yung kung dapat ngayon yun, ang lakas ng RSJS. Grabe yun. Actually, the last, because you look at the, every ano, oh. I think there's generations that come in, and you look at this generation, the last 4 years, these are the guys that are gonna carry the PBA after the Kagiwas are done, the Jimmy's done, maybe when James is done, ito na yung mga superstar, yung mga ngayon na dumating. Ang ganda nung suggestion niya, alam mo yung bago Jason, yan. Bahay. Pwede to mag-COO. Ay, oo. Oh, pwede yan. Ha? Oo. Palagay ko, kasi ganda no idea niya eh. Hindi ko naisip yun eh. Tama. Tsaka, tsaka yun yung dream ko. Ano? Umupo ng apat na oras sa Araneta. Diba? Tapos, tititiga ka ni Dickie Batman. Yan ang dream ko. Tapos, sisigawan ako ni, ano, ni Richard. Hindi ako. Bro! Si Coach Tim masisigaw sa ito. Tsaka si Coach Yeng. Tapos, nakagano'n lang ako. Eh, ako, dream ko. Tishan! Oo. Tapos si Coach Yeng, oh. Sigaw ako. Wait! Wait! Tapos kala mo, tapos na yung game, pagtingin mo. Ganun pa rin. Ay, ang hirap. Ang hirap na buhay niyan. Okay, sige. I let's take a short break. Sige. When we return, we'll get to all those fun all-star moments from Palawan. Bro Show returns after these. Okay, as promised, we will talk about all the exciting moments. PBA All Star, actually, nila weekend, week. Yeah. Week, kasi Wednesday. Parang Wednesday pa lang, Wednesday, last Wednesday. Wednesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Okay, so sige, what video do we have, Jello? Bo Belga, yes. Oh, Joe DeVance, okay, let's show the Joe DeVance video. Take it away. Roll it. Ah, ito yung nagpo-photo bomb si ano, ay video bomb ba tawag dyan? Oh, video bomb. Ang dami video bomb ni Joe eh. Hindi lang eh, marami yan eh. Oh. Ikaw lang kung anong nakain itong si Joe. Ang kulit eh. Oo, talagang iba, nakikisali na rin eh. Actually, I think this was ano ba to? First, second day ba to? Or? No, Friday. Ah, yeah. So, All-Star Friday kasi three-point shootout na si Terrence. No. Kulit, oh. Makulit naman talaga yan si Joe. I mean, if you follow his Instagram account, sobrang kulit nito si Joe DeVance. Ayan na naman, ayan. Siya. Ang bilis pa niya. Alam niya, alam niya kung saan eh. Oh, ayan, oh. Kulit, oh. Di ba? Buti, si Magu. Buti, di nagalit si Magu. Oo. No. Di makatayo. Di naka-wireless. Di nagalit. Gusto na. Ayan na naman. Ayan na naman. Sila na naman. Ay, nako to si Joe. Dapat nag-3-man panel na lang sila dyan. Eh, baka yan ang gusto niyang gawin. Oo nga eh. Eh, ano pala, sa airport pa lang. Mm. Kumakanta na yan dun sa tarmac. Ah, ganun ba? Oo, paalis pa lang for Palawan. Kumakanta na sa Instagram si Joe. Pero hindi siya pinagbigyan ni Magu tsaka ni James na sayaw rin eh, oh. Talagang, si Joe nagtrending pa yata yan dahil sa ginawa niyang ganyan eh, no? Ayan na, yan. Ito na, ito na. Ito na. Ito na. Nagano na siya. Iba na eh. Nicki Minaj mode. Kasi yung ano niya, yung twerk niya eh, ordinary na yun. Hindi, wala na. Ano na to eh, yung... Oo, ni-level up na niya yan. Oh, ibang level na itong ginawa na dito ni Joe. Ayan na, ito na. 50 Shades of Joe. Okay. Let me just close my eyes. I don't want to see this. Ay, ay, ay. Buti na lang internet tayo. Pero si Joe ba sa ensayo, ganyan kakulit? Hindi naman siya nagkangingi sa'yo ng gano'n. Hey, Coach Tim, look at this. Hindi naman siya... Well, ma... Hindi, pero once practice starts, hindi naman. No, okay. Witty si Joe. Witty. Marami siya mga hirit-hirit na. Simple lang, kala mo. Kaya niyang makipagbiruan kay Coach Tim? Paminsan-minsan. Siguro kung galing sa panalo, baka pwede. Okay. Pero ganun talaga personality ni Joe. He's very fun-loving. He's a happy person. Masaya. si Joe. Tsaka yun nga, parang bata.
di ba pag ano, one of the best interviews yan for best player. Best player. Di ba dati na gano pa siya? Dami ginagawa. Days of the, ano, ano yung kay... Ano? My hands! Oh, yung mga ganun. I can't feel my hand. Marami siya ginagawa eh. Tsaka, creative, actually, that's why, sa South, siya talaga yung tinitingnan, parang siya yung star player nung dance-off. Although, Jamie, marunong rin magsayaw. Oh. Pero si Joe talaga parang brains of the operation pagdating sa South. Okay. So kung sa South, si Joe ang star ng dance-off. Sa North, I mean, we already discussed this earlier. I mean, Arwin is the sort of lead choreographer. Pero may ibang sumikat eh. May ibang sumikat dun sa North. Inborn. Oh. Yan. Ito oh, na. Ha? So, nung una, para okay pa. Yan, kit ni Bo, eh. Nung pagsumasayaw, eh. Parang teddy bear lang, eh. Parang teddy bear lang ang dati. Oh. Ayan, ha. Ayan yung mga abs. Flabs. Grabe si Bo. Parang ako lang to, eh. Confidence. Hindi, pinakain natin dito sa show yan, eh. Ayan, oo. Oh. Talagang ano, eh, no? si Paul, parang tatay. Naka-close up pa talaga to si Paul. Ang dami nakasampay eh. Oo, di ba? Naka-talk out eh. Oh. Alam mo. Marami nagulat kay Paul. Na ganun siya. Kasi expected si Bo. Exercise eh. Oh. Ayan, no? Ayan, si Coach Leo. Adorbs eh. Adorbs. Tuwan-tuwa eh. Pati si Charlie, tuwan-tuwa. Di ba? Ayan. Ayan. Pero ano, ako, props kay, In pala yan ngayon. Props kay Bo sa kay Paul. Ikaw, ano mo na rin, nahihiya ka pa. Hindi. Before, I was there. Really? Dati, ganyan ako dati. Ito yung natural ko. No, pero, no, but you know, it takes a lot of ano ha. Alam mo, kung ano ka, kung di ka masyado secure sarili mo, sasabihin mo, hindi, ayoko bro, ayoko tanggalin jersey ko, ayoko na sumalas sa dance-off. Yeah. May ganun eh, may iba sobrang conscious. Ang dami nga nakapila sa buffet na gusto magpa-draft. Nakita yun, sabi na, pwede pala eh. Tumawag ka, dami tumatag eh. May application na ba for the draft? Nagiinuman doon sa kanto habang nanonood. Dali. Kailangan ko magpalaki pa ng chan. Pwede pala eh. Pagagalitan ko nga itong strength and conditioning coach ng Rainer Shine, si Matt Makalintal. Oo nga eh. Kasalanan niya yan. Hindi yan naayos. Pero kita mo, di ba, core ang pinag-uusapan niyo. Oh. Yan ang may pinakamalalaking core. Yeah. Pinakamalakas. Laki, di ba? Laki ng mga core nila. Pinakamalakas na. Hindi, pero sir, ako to seryoso ha. Oh. Alam mo yung ginawa nila? That is a strong statement. Na what is the statement? Be proud of who you are. Huwag ka papapressure, hindi porkit lahat na nakikita mo sa billboard, eh, puro abs. Yeah. Oh. Na yung papakabate ka para magka... Oh, pakita mo ngayon! Pakita mo! Na, kasi nabinib ka sa kanila eh. Di ba? Hindi ako secure eh. Hindi ako secure sa sarili ko eh. Ikaw nga sa kanila eh. Hindi, pero yun, di ba? So yung mga, yan, mga nanonood na bro. Kung kayo... Pag mga tao na yan, maghubaran yan. Na, kung conscious kayo na medyo may love handles kayo. Tularan nyo si Bo, tsaka yan, si Paul. They are not ashamed. Yes. To show their true selves. Okay, nakakahiya sila. Pero ano ha? Alam mo, ako yung nahihiya eh. They're not ashamed, but ako nahihiya eh. Madali maging ano ha, not ashamed pag max contract ka ha. Madali lang yan ha. Hindi, ito lang ha. Isipin mo ha, yung chan nila, nadala nila hanggang Spain yun. Para sa bayan. Puso! Ano yan? Puso! Puso! Sipin niyo yun, no? Para sa bayan, nga, no? Para sa bayan. Hindi, talaga. Ano yan? Magandang ehemplo. Diba? Be proud kung ano ka. Diba yung kanta nga, yung, all about that bass? Oh, alam mo yun, mga anak mo, nakikita. Tignan mo nga yung mga may abs doon. Oh. Si Melton. Arwin. Nagilas ba yung mga yon? Yun na nga. Hindi. Calvin. Calvin. Terence. Oh, yung baka ba yun eh. Nag-represent ng Pilipinas. Sino nag-represent sa atin? Belga. Sa Poli. Oh, yan, tignan mo. Yan, ito. Kondisyon, ganda. May abs. Ha? Si Terence. Ayan, talagang flex na flex. Ayan, si Calvin. Nagilas ba?
Hindi. Oh. Yan, nagilas ba? Yeah, no? Hindi raw siya nagilas, sabi niya. O oh, yan, o. Oh. Sabi niya, hindi ko nadala to doon sa Spain. Yan ang na, nag-represent sa atin. Okay? Yan. Ay, kaya may pag-asa pa tayo. Buti nagpigil kayo. Marami kayong gusto sabihin kanina. Mabuti wala kayong sinabi. Okay. Okay, next video. Ano next video natin? Wala pa. Sige. Kasi maka-recover muna tayo lahat doon sa nakita natin. Di ba? Dahil na ibang klase. Pero, hindi mo, buti na lang, loose ang mga sando ng player. Oh, bakit? Ay, may parang hindi mo nga masyadong halata. Ang mahirap doon, yung mga, yung gano'n. Hindi, you know, na uso ngayon, yung sobrang skin, parang compression jersey. Oo, ang compression jersey. Di ba, biroin mo kung yung Rainer siya, nag-ganon. Nag-compression. Di ba? Tapos, tatalunin ka pa rin. Sakit kaya nun? Ilang crunches yung ginagawa mo at ilang core training eh. Pero di ba si Paul, nag-ano na siya, di ba? Hindi, nag-jeta. Oo, nagbawas na ng team. Hindi, tsaka sila ngayon, lagi nagpa-post si Bo ng ano eh. Nasa ultra sila. Matakbo. Sa umaga. Oo, nag-ano sila. Makain nung ano? Hindi, ultra. Sa IC pagkatapos. Takbo muna, takbo. Pagkatapos, takbo sa IC. Sisig muna tayo, bro. Grabe, ay, naku. No? Nabisto tuloy si Polly. Secret member pala na exercise eh. junior member. Okay. And then, of course, the dance off happened Sunday. Yung rookie sophomore game naman happened nung Friday. Yes. Naging highlight naman dyan, yung mga nangyari towards the end. Yung mga minions ko, eh, ayan, nagpabuhat lahat. Oo nga, no? Aba, nag-Arwin Santos. Nag-Arwin Santos pa. Sige, yan. Aba, lahat sila, dumak na. RR, kasi ito, Fortuna ba to? Jericho, oh! Alam mo, kung nandiyan ka lang, alam ko nang ginawa mo eh. Tinanggal mo headset mo at sumali ka dyan. Di ba? Ano ang tingin ko lang, yun ang gagawin mo. At kung hindi mo gawin yun, kung nandun ako, itutulak kita. Ay, ano naman kayo eh. Nakakita na kayo ng mga malilit na dadang, nilalayad niyo na kagad. Hindi. Sinasabi ko lang na yun na yung pagkakataon mo na makahawak ng ring. Di ba? Yun na eh, nandun na eh. Nag-anuan na sila eh. Di, sumali ka na rin dun. Okay, and then of course the slam dunk contest. Kayo ba may kinalaman sa ginawa ni Melton? Wala. Hugas kamay ba kayo dyan? Oo, wala akong ginawa. Hugas kamay. Let's watch it. Okay, ito yung ano, Jordy Pants with the blindfold. Oh, talaga exciting to. Everybody was so tense at this point. Kung paano eh. Okay, tapos ayan yung take off niya. Layo eh. Pero from this angle, parang ano ha? Okay. Parang ano eh, no? Mukhang aabot eh. Oo. At yan ha, umaabot yan sa mga international networks. Pero sabihin mo yung totoo. Ano sabihin ko totoo? Yeah, it was seryoso talaga yan. It was a joke. Oo, kasi nag-miss na nga siya. I mean, yung first attempt pa niya, was it the second attempt? Yung gusto niya sumampay from his elbow. Bubaksak pa siya doon na ano, delikado pa yung baksak niya doon na on his back. Kaya kinabahan nga ako eh. Siyempre, coming into the playoffs na after that All-Star break, baka ma-injure pa to. So, nung siyempre, wala nang pag-asa. Ayun, they just, you know, wanted to entertain the crowd. At sino na naman na nandun? Jody Vance. Pasimple pa, gusto lang pakita na naman yung abs niya. Alam ko na paano sasaya lahat ng PBA fans. Hmm. Kung si Joe maging COO. Diba? Tatanggapin niya yun. Diba? COO Joe DeVance. Yeah. Habang nanonood, di ba? Ganun. Oo, tatanggapin ni Joe yun. Pa si Joe pa, diba? But again, that was a, hindi yun, kasi parang iba kasi parang it was a failed attempt. No. Katuwaan lang talaga. Na, maganda naman, umabot na ng US. Oh. Sports Illustrated, yes. Bleacher Report, SB Nation. CNN, yan. So, I really think yung mga ginagawa natin dito, isang pitik lang umabot na sa Amerika eh. At saka yung mga ano ha, mga player natin ha, pang ano talaga, international. Oo, si Benici. Oo nga, no? Oo, pati yung mga player nyo, si Orton. Oo nga, no? Common fact denominator eh. Benici. Sa atin. Si Belton. Si Orton. Joe DeVance. Oo.
Oo na, oo nga. No. Kulo na lang, kulo nyo si Manny Pacquiao eh. Okay, what's our next video? Ah, of course, the emotional jersey retirement ceremony ni Captain Jimmy Alapag. Ayan, ako. Alam mo, pag nakita mo si Jimmy yung naluluha, parang ayaw mo nang tumingin eh. Mm. Dahil maluluha ka na rin eh. Oo, tapos syempre, yung wife niya, present, the whole family. At surprise yung pagkakadating dyan nila, Danny. Danny Siegel. Kasi ito, kitik's jersey retirement niya naman. Yeah, pero hindi yata niya alam na darating sila eh, di ba? So, syempre, ito si Asi. The next chapter of your life. And I know you're going to do a great job with Talkin' Texas management. God bless, no bro. Yan. Imagine mo, yung si Jimmy, you know, the history of the PBA will not be complete without their many years together. Mm-hmm. Asi and Jimmy. And it was a treat for fans to see them playing together. Sipin mo yung ano, no? Ilang player yung pinili ahead of Jimmy. Mm-hmm. Nung ano na yun. One of the best draft classes, actually. 2003. Yeah, 2003. Tindi nung draft class na yun. Pero, it's Jimmy 6? 10. 10. 10th overall pick. Mike Cortez was the first overall pick, and then Jimmy was number 10, and then Jimmy ended up being the rookie of the year. Actually, may kwento ako dyan eh. Mm. Maybe people are wondering, ano ba yung background ng Mighty Mouse moniker, no? Alam ko, maybe, I don't know if some of you like it or not, but, well, fortunately, dumikit siya, no? I thought of Mighty Mouse because nga, parang early on, si Mike was the cool cat. Mm-hmm. So, cool cat na si Mike, Lasal pa lang siya. Oh. Eh, parang sila yung parang pinagsasabong, eh, sabay sila eh. Mm-hmm. Oo. So, nasa isip ko, parang, oh, cool cat. Tapos, tapatan natin ng ano? Daga. Ng daga. Diba? Away mo naman. Cool, ba't hindi cool rat? Si cool cat tsaka si cool rat. Hindi, gusto ko nga sana parang robot na rat eh. Robot? Ah. Eh, para isip ko, baka hindi maganda pakinggan. Paano, bakit? Paano ba pag robot na rat? Na? Robot rat. anyway, so doon ko naisip Mighty Mouse. And I remember, sabi pa ni, sabi sa akin ni Olsen nun, sabi niya, bakit Mighty Mouse? Dapat Dexter na lang. Dexter's Laboratory sa cartoons dati. Oh. But anyway, so well, Jimmy, of course, so respected by players, mm-hmm. coaches, and of course the fans, and syempre, well-deserved tribute and ceremony for him. So wala nang pwede mag number three sa ano sa. You know, players dream yun eh, you know, you retire on your own terms. Kung kailan mo gusto. Kasi pwede pa si Jimmy. No, he was still under contract, I believe. Na ano eh. So pero yung decision niya, siya nag-decide na gusto niya mag-retire. So and that's not easy, huh? Oh. Yeah. That's not easy kasi kunyari, sabi mo, parang my heart isn't in it anymore. Yes. Eh syempre sasabihan ka ng mga tao, sayang. Mm. Pwede pa, kaya pa eh, may ano ka pa, makakaano ka pa, tulong ka pa, ganyan. Oh, pero wag mo paniniwalaan yung mga tao na yun. Bakit? Hanggang ngayon, pag may nakikita ako, bakit ka nag-retire? Pwede ka pa. Ha? Ano sinasabi mo? Cooking na yun, cooking. Cooking na yun. Hindi ko naman kayo nakikita pag balot ng yelo yung tuhod ko. Diba? Wala naman sila doon sa mga tatlong oras na ensayo. Okay, nag-retire ka na? O matagal na po, halos 10 taon na. Pwede ka pa! What's our next video? Ah, okay. There's a big debate. The fans are really upset over this. Ah. Mm-hmm. Ang napili na All-Star Game MVP was Terrence Romeo. Okay. He scored 30 points. And mm-hmm. You know, it was a great All-Star weekend for Terrence. Mm-hmm. Kasi three-point shootout, tapos, you know, napakita niya yung abs niya. Oh, dance off. And then, and the All-Star game is, you know, pang All-Star game talaga si Terrence. Yes. Walang depensaan. and you know, and fans were really responding to him. Ha? Uh-huh. Every time he would make a shot, one move, yung mga fans, like, whoa, napapaganon. Mm-hmm. And Calvin naman did the same thing. Grabe din yung stats ni Calvin. Itong dalawa na to, for the North, I mean, they really helped the North compete here. But in the end, si Terrence ang napiling MVP, and now all the fans of Abueva are upset. Mm-hmm. Bakit si Terrence? Eh, yung stats ni Calvin, far superior. Grabe. Mm-hmm. Sino ba namimili ng MVP? Hindi ko alam. Korean wala ako dun eh. Google mo nga. I-Google mo nga kung sino. Hindi ko alam kung sinong ano eh. Pero
Well, ako, kasi hindi ko napanood talaga yung endgame, eh, pero marami rin ang mababasa sa Twitter na sabi, uy, if North wins this one, si Abueva, ang mag-MVP. And then they announced nung later on, nabasa ko si Terrence, but good numbers pa rin naman kay Terrence. Pero Terrence, 30 points, 3 rebounds. Mm-hmm. Calvin, 37 points, 16 rebounds, 7 assists. Mm. So may kaso nga yung nag-argue minus for... si Calvin. Oh, bakit? Namasa. Bawal. Pag namasa ka, may minus. Okay. Siyempre, may iba-ibang level yan. First level. Should you be upset na, you know, parang hindi napili yung gusto mong All-Star Game MVP? Considering that, it's an All-Star Game. It's not a real game. Hindi naman siya seryosohan na game. Walang depensaan, ganyan. Well, of course, if you're a fan, na talagang diehard fan ka, especially Alaska fans, they would be upset. Dahil siyempre, gusto nila kay Calvin yun, dahil he's representing Alaska. Mm-hmm. So, it would, you know, there's reason for them to be upset na hindi nga si Calvin ang napili. When most of the time, especially in regular games, kung sinong highest pointer, yun ang napipiling best player. Mm-hmm. So, siyempre, magugulat rin sila na ito, si Calvin, 37 points plus a number of assists. Rebounds. Oo, yung rebounds and assists. And then, hindi siya yung naging best player. So, di ba, may argument sila dun. Oo, kasi may parang mayroon din kasi the thing for the fans, parang, oh, hindi na naman si Calvin nang napili. May ganun. Mm-hmm. Parang bang they go back to maybe situations from the recent past na parang they feel, bakit ba pag si Calvin pwede manalo, hindi binibigay sa kanya? Something like that. Mm, yeah, well, but this one probably should have been his. Probably, I mean, stats-wise and everything. But it happens, diba? Yeah, there's people that vote, and, you know, sometimes it's more than one, and you get together if someone has a strong voice, nasabihin, able to convince, has the convincing power, ganun talaga nangyayari. But one thing is nice, though. Yung dalawa na yun, dalawang player na yun, they're the younger players of the league. So you know that the league's really in good hands when you have these two guys in the All-Star game, sinisigawan, you know, people are excited about these two guys. And one thing about Terrence, most of their games, ng global, first game, okay? Mm. And sometimes we get to watch it. He is the only guy, when you go to a PBA game, now, today, at this, you know, nagdi-dribble pa lang, ang tao sumisigawan. Ah, hindi, totoo. I absolutely agree. I think Terrence is one of the must-watch players in the PBA, and you know, yung kunyari ako, I do yung mga Vine videos. Uh-huh. Every time I do a Vine video of Terrence, ang daming views nun. Uh-huh. Because nakikita ng tao, wow, yung one-on-one skills ni Terrence Romeo is just astounding. Yeah. Ibang klase talaga. Pero it all depends rin, eh, no? Kasi as I said, hindi ko napanood yung buong game, no? Pero kailan ba nangyayari yung 37 points ni Abueva? Was it mostly in the first half? No, kasi nag-down, alam ko nag-down yung North, eh. Oh, no, mahabol. Diba? Sino nagpahabol? Ba nagpahabol? Yeah. Was it Terrence yung majority ba ng points niya? Nung yung ba yung nagpahabol? That's why siya yung napiling best player. So, you know, I cannot judge. I did not see the game in its entirety. Pero, yun, it could be one of the factors kung kailan nakuha yung points and crucial stages yung paghabol. Yeah, totoo yan. Totoo yan. Kasi yung kuno yung pinakahuling nangyari. Yeah, yung flashing ano. And Terrence made that... Meron isang dagger 3 points galing doon sa fancy dribbling ni Justin, eh. Mm-hmm. Pinasa kay Terrence in front of the North bench. Ang ganda kasi ng moment na yun, eh. Tira siya, libre. Tapos yung buong lahat teammate siya, ready to celebrate. Mm-hmm. Eh, yung mga things like that, syempre tumatatak din yun sa mga, you know, sa isipan ng voters. But yeah, but yung numbers ni Calvin. Grabe. Grabe, grabe. And siguro the Calvin fans out there, there's definitely no conspiracy. For Calvin not to get any awards or anything like that, at least from what we know, diba? It just happens. Ganun talaga. Sometimes, like you said, there are lasting impressions that there's 2 points that are not actually that score more than 2 points in your head, diba? Mm-hmm. Ganun nangyayari. Magaling salita to. No. Ano? Palagi ko talaga ito. Pwede mag-CEO. Pwede talaga mag-CEO. Oo. Panalinig mo ba? Sandali, magpa-practice mo na. Oh, sige. tayo nag-ano tayo, ayaw na natin tumayo na matagal. Baka pwedeng umupo na matagal. Churchon! Ay, si referee mo! Pwede ka sa ganun? Hindi. Pwede ka doon. Okay, pwede pa tayo. Tapos ikaw, paano mo na, wala ka na rin. Sabi na. Paghirap nun, ha? Gaganun.
Ang hirap doon na yung ano, yung dami ganyan sa doon yung umiimik para kang nasa bahay. Eh tapos walang TV. Alam ka na naman. Sa bahay pwede kang gumanong sa TV kasi nanonood ka lang. Eh bakit doon naman nanonood kang basketball ah? Oo, sa sabay ka na lang, oh, pwede rin. Kung ano di mo naririnig. Ganun lang yun. Oo nga, ano, papraktis ka. Pwede ka, no? Okay, so yun yung ating recap of All-Star Weekend. Again, we'd like to thank all the fans in Puerto Princesa pala. Even the fans na yung siguro dumayo dun para mapanood yung ano. Talagang ano, napaka, and from what I hear, grabe talaga yung pagtanggap ng fans. Not just during the game. Dapat kasi but, ikaw nag-cover dun, dapat nagpunta ka rin dun. Kami! Hindi. Hindi ako na-schedule eh. Bakit ba? Kaya ako puro kwento lang eh. Wala naman ako dun eh. Wala naman ako dun. Ay, pero ano ah, tawa tayo. I mean, you know, of course, it's All-Star Weekend, so all fun and games, happiness, but we also, all the bros would like to send our condolences to the family of Ramil Cruz. Yep. And a serious matter, of course, but one of the most, with the job that he has, that he has to deal with. Yep. One of the most amiable guys that you will see. Oh, kasi ano siya, technical director, meaning sa officials, ganyan. And he's so quiet. So, oh, tawa lang, di ba? Yeah. Oh, yeah. Si, ano, even when he gets all these complaints, ano lang siya, okay, cool lang siya, ganyan. So, of course, si Ramil, for me, devoted his life to the game. Mm-hmm. Devoted his life to basketball. Played for the UP Fighting Maroons, even coached UP, tumulong siya sa coach the last win of UP. Yeah, yung panalo ng UP. No, very, you know, very, very quiet, humble, unassuming guy. Ano ba si Ramil? Burger machine si Ramil dati? Philips. Tapos nung nawala Philips, burger. Kay Coach Perry ata. Sure. If I remember correctly. Oh, AW siguro. But you know, but I mean, Ramil is a guy who devoted his life, I mean, to the game of basketball. Kasi mahal niya yung steady basketball. Steady lang. Tsaka steady lang. So, syempre, the bro show, we extend our condolences and we will include of course his family, no, in our prayers. Sana kayo din pagdasal niyo rin po yung kanyang family and all those whose lives that he ano he touched, and syempre he's, you know, a big part of the PBA family, so our condolences. Okay, just to add, and a good job on the part of the players to actually give their winnings or donate their winnings. Class act. And When you have players that do that, it really sends the message of you know, how ganong kataas or ganong kaedukado yung mga players natin, and how they respect each and every member of the PBA that makes them who they are right now. Yeah, in fact, sa mga yung speech before the dance off, si Ping nagsalita siya, sinabi din niya na, you know, they were dedicating the, you know, the dance performance. Tawag nila kay Kuya Ramil. Mm-hmm. So yun. Okay. How many minutes do we have left? Lana. We're run out of time. Okay, we've run out of time. So, yung All-Star, we don't know kailan yung, kung saan yung next, but wherever that will wala be. Wala pa. North supposed to be. Diba? North. Wherever that will be, sana supportahan nyo, you know, kasi, ano yan eh, the players are there para may chance kayo, yung talagang malapitan nyo. At saka, all stars. Oh, lahat. Lahat. Oh. Kung sino yung pinili nyo na gusto nyo makita, yun lang. Actually, favorite ko sa all-star, yung after the game, tapos sugod lahat. Pwede naman yun, sa kuneta, laging ganun eh. Hindi, iba yung sa kuneta. Sa Inares. Hindi, pati ako, favorite ko yun, kasi, that's for me is the essence of the all-star. Yeah. Na yung talaga, you can, mahawakan ka mo. Oh, siyempre kasi sa Araneta, sa MOA, hindi pwede yun. May mga bouncer dun. But pag All-Star game, talagang that's for the fans. Yeah. That's my, always my favorite. Ikaw, ano favorite part mo ng All-Star experience? Dami. Ano? Yung 3 points ko. At saka yung nabili mong danggit ba? Yung ano? Danggit. Dito lang yung All-Star eh. Alala mo yun? Alala mo yun. Ah, may All-Star tayo pinuntahan.
Hindi. Ibigay lang. Hindi, marami tayong ano, marami tayong binibili. Memories. Siyempre, nag-ano tayo, shopping broccoli. Tayo. Broccoli. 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 Oh, may tweets tayo. Okay. Huh? Oh, if you want, may... Oh, may tweets tayo about the All-Star. About All-Star. Oh, diba? Sige, basahin natin. Let's go. Natin pwede pa po. Okay, go. Yeah, and, tweeting from pwede pa po, 10 minutes. From Hannah Macaraya. Hindi nyo mabasa yan, no? Ako na lang. Funny is the new handsome. Perfect example. JDV. Okay, next. Dami nagsasabi funny ako. Dami nagsasabi funny ako. Funny is the new handsome daw eh. Oo nga, ibig sabihin nun, hindi ka handsome. Funny nga raw. Yun ibig sabihin nun. Oh, ikaw. Oh, to. Ah, si Bako. Nakita niya yung daddy niya. Ang cute ni Coach Leo eh. Oo, ganun-ganun. Adorbs eh. Cute eh. Oo, enjoy na enjoy siya. Arwin! Scream! Scream mo si Marsha! Coach Leo. Okay, yan yung mga tweets na about the All-Star. Okay. Oh, that's it. Okay. All right. Sige. We want to spend more time with you, but we've run out of time. I-replay nyo na lang sa ibang ano. Pag ano pa, kinakwento sa akin dun daw sa portal, pwede mo tingnan dun sa shows. Yun. Pero kasi wala pa sa ano eh. Naayos pa. Bale, basta soon. Naayos pa. Ano, soon we will be on ano, TV. Sorry. Sige, baka ano pa sabihin namin dito. We thank you for joining us, and next week we'll see you again for another edition of the Bro Show. Bye, bros.